Jesus. Halika na, halika na. Baba na, anak. Sige na. Ayun na si Mami. Ayaw niya tumayo nang hindi ako ang tatayo. Yehey! Jesus, Jesus. Jesus. Ang ganda. We're here at Baler, kung saan umalis kami ng Baler namin kaya sa ibang Baler. Umalis sa Baler at ngayon nasa ibang Baler. True. Nangangapit bahay pala. Hi! You want this? Mom! Anong swimsuit gusto mo? Kakain pala gusto. No, kakakain mo lang eh. Nag-jobby ka eh. Bia, sino to? Oh, ano na kukunin mo? Alin sa, ano mga yan? Gabi. Ito na lang kaya? Okay, ito na, napakita ni Mami. Ready ka na? Ito na. Ito na. Ito na. Ano ba gusto mo? Ito talaga? Kanina niya pa inaabot sa akin to eh. Gabi. Oh, alin sa dalawa? Parang di naman Jollibee, parang Bobby eh. Bobby! Wow! Sexy naman. Wow! Ay! Ang ganda naman niya! Oh, Ay, dala. yan! Oh, sexy yan. Oh, wow! Sino nagtatakip pa ng bibig? Dala. Ayos ikaw hair! Patal ikaw hair! Oh, ayos ikaw hair! Oh, nagmamadali! Ala! Mabilis pa sa akin gumalaw! Oh, careful! Okay, stand up! Yay! Very good! Oh, paipit ka na ng hair. Bababa na tayo. Ako pa lang magpapalit. No, ha? No. What is that? No. Papaipit na ikaw. Akin na yan! Diyos ko po, anak! Hindi yan, dede! Nakikipag-away pa siya. Give Mami na, halika na. Inaano ba kita? Halika na. Wala. Halika na dito. Short ako kasi magsasurf ako eh. Gusto mong mababay si Mami? No. Sabay tayo bababa. Hindi na mag-aay si Mami. Magsasurf si Mami. Bababa. Give to tata na yan. Akala mo may pinaglalaban ka. Hello, what are you doing? Bia, look at the land. Bia, tingnan mo. Bia, look the vlog. Vlog. Leg. What's up, zebbys? For today's video, nakita nyo, isasama ko dapat siya sa intro pero nagtotopak siya. Ginagawa mo? And we are here at Baler! Nag-vacation trip naman ang aking family and team, squad, Team Zebby. Siyempre, spending time with kids. And ayun si Kuya Lucas. Actually, almost complete kami. Pero sa family ko Pero tawag dito, ano ba sinasabi ko? Hi Kuya! Say hi! Hi vlog! Nagsiswimming na siya. Yun si Ate Lisha and si Rana. Yung anak ko, ayaw mo pa ba mag-swimming anak? Teka nga, tatry kung ako na. Swimming tayo. Yay! Ito ang first outing ng mga bagets. Been feeling trapped down on the floor. I don't. Hala, nabasa yung damit ko. Nakalimutan ko maghubad. Bakit ang tanga-tanga ko? Hindi ko naisip na kaganito ko yung nakapaligo talaga ako. Ang tanga-tanga ko. Ganun ako kakalimutin. Dire-diretso pa ako. Kala mo wala akong suot. Harulus ko. Ano mo nga ito, punyeta, kabubuhang taglay talaga eh. Oh, halika na. We go bottoms up. We go all the way. When you're feeling down, push the pain. Ay, sus, ang sexy naman ng baby ko. Ang ball daw niya. Asan yung ball mo? Ayun yung ball mo. Sorry. Ayun na. Yay! Dapat ka nga. Please. Touchdown.
Mag-aaway na naman kayong dalawa eh. Alam ko na Bigat lang ni Mami yung ball. Wait mo si Mami here ah. Wait mo si Mami here ah. Oh, pako! Yung dalawa mo magpinsan na malaki ang yoga. Pwede L. Buti pa yung mga nag-aalaga sa anak namin, kahit matatandal, lalaki ng suso eh. Paano all nga? Pwede L. What can you say about the vibe? Nagtatanong lang naman ako nung nararamdaman niya tungkol sa ano eh. Ay, wala palang nararamdaman. About, tungkol pala yung about. Hindi lang matino problema kapag English na din. Ewan ko sa'yo. Feeling down, push the pain away. We go bottoms up, we go all the way. And face that another day. We go bottoms up. Hurting in my soul, shaking through my car, left me in the cold. Chained to what I know, drifter on the road, take it where I go. But I won't let the stormy seas throw me in open water. Let me have my peace and leave me till tomorrow. Wind into myself. We're going to surf. Surf, baka naman. Okay. Bottoms up, we go all the way. When you're feeling down, push the pain away. Basic sa'yo yan, basic. 2 beses, 3 beses na ako nakapag-surf eh. Pero nakakalimutan ko kasi yung proper. Gago eh, mabasa yung camera eh, kailangan kayo. What colors fade my disbelief and make me forget my memories? Rent a car you can't afford, put on a song that we both know. Let your hair out in the wind. Put the pedal to the floor, flame your lighter, take a smoke. Put your broken rip-off wafers on. Doesn't matter if the sun goes down, we'll still be up, still be up. Don't care about the place we found. We'll still be up, still be up. We're in this together, we both fall down. Doesn't matter if the sun goes up, cause we will still be high when the lights out. Inaanod ka naman ng buhay. Tangina, sobra pa yan ko, nililipad na ako eh. Cause we will still be high when the lights out. Isa kang babaw! Ano gago? Ikaw ang nagpunta sa akin eh. Asahan mo? Tinulak ko, Asahan mo? gago. Tinulak ko. Bobo. Nagtutulakan kayo eh. Bakit nang yan, daily close. May pasana ako agad. Saan? Ayan o. Tinulak kasi ako ni Sebi, tinulak ako. Lose control. Rent a car you can't afford, put on a song that we both know. Let your hair out in the wind. Put the pedal to the floor, flame your lighter, take a smoke. Put your broken rip-off wafers on. Doesn't matter. Nakita mo yun? Lupad diba? Hindi ako nakatayo. Simple lang. Bobo ang puta. Ginagawa mo. Ano yung pinagagawaan niyo doon? Wala, inahat ako si Sebi. Lumalapit sa akin, nawa ko tuloy bewang. Titirahin ko na saan. Ikaw lumalapit eh. Ikaw ako lumalapit. Ikaw nalapit sa akin, boy. Kitang-kita. Neverland, what colors fade my disbelief and make me forget my memories? Rent a car you can't afford, put on a song that we both know. Let your hair out in the wind. Put the pedal to the floor, flame your lighter, take a smoke. Put your broken rip-off wafers on. Doesn't matter if the sun goes down, we'll still be. Okay na sana eh. Okay na nga. Wala, isa mablay ako eh. Ah.
Baka kasi i-move pa. Ayan. Ang sakit nga sa mata. Tama si Rani. Hey, hey, hey! Hey! On a scale to 1 to 10, yung performance mo? Siguro 7, 8. 7. Oo. Mga ganon. Yes. Pero nag-enjoy ako. Sa lahat po na nanonood na viewers, may lost and found po tayo. What is Ay, putang kanino yan? Ay? Kanila po ta? Ay? Kanino yan? Ay, kita ko. Si Bia, oh. Si Bia, sana kayo. Hey! Ito 3 points off, 3 points off, 3.5. Ooh! Tayo na nahila ko. Ayos kayo. 3 points off, 3 points ito. 3 points off. Okay, paikutin nyo, paikutin nyo! Ano na magpapaikot? Mami, nahilo ako. Hindi mo ako mapapabagsak. Hindi mo ako mapapabagsak ng aking kaharian. Hindi pala, hindi daw mapapabagsak. Hindi pala. Ay, ganda. Check, check. Check, check. Check, check naman yan. Data. Ano? Swimming na tayo? We're going to the beach! Yes! First time beach! First time ko sila napag-outing talaga. And I am so very, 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 very excited to spend the time na ilang araw na bakasyon kasama sila at beach day. So, ano, let's go na. Correct na ba? Ha? Excited si mommy. Grabe naman. Kiss mo. Ay, grabe naman. Halika na. Halika na. Ganda mo naman. Ganda naman yan. Ay! Ganda! Ay, ang check-check! Yes naman talaga yan. Check. Sino maganda, kuya? Si Bia? Si Bia maganda? Sino pa? Sino pa? Mami? Hindi maganda mami mo? Parang wala siyang pakialam sa nanay niya. Haro, Diyos ko. I see a light in your eyes. I follow you so damn foolishly. Happy? Ay, Nono? Nono, happy? Happy dapat. Nono. Attitude talaga yung anak ko eh. Pag sinabi niyang nono, nono. Wow! Oh, lagay mo yung slippers. Halika dito, kuya! Where's the water? Wow! See your smile. Where's Nono? Water! Where's Nono? Oh, halika, swimming tayo. Dadalhin kita sa dagat. Halika dito, kuya. Oh, picture tayo, picture. Good, I'ma give you the moon. Say stop if I'm coming in too soon. Colliding like celestial bodies. Oh, oh. Celestial bodies. Celestial bodies. Oh, oh. Celestial bodies. Celestial bodies. Yay! Kanina nono siya ng nono, kaya nag-e-enjoy na siya. I'd call you Venus, cause that's how I feel. Take Okay ka dyan, girl. Okay tayo. Ano? Ay, gusto mo ng dumi yan? Oo. Ay, paano nga ako yan? Patanggal lang. Kuya Lucas! Tingnan mo yung mga anak ko, ginugulo ako. Kuya Lucas! Sino may tuhod? What is that? Anak, sana masaya ka. Hi, Ate Nisha! Ate Nisha! Tete? Nisha, oh, here ah. Hi, sis! I
Mare. Kanina ka pa? Oo, kanina pa ako dito, sis. Kamusta yung anak mo, sis? Okay naman yung anak ko, Mare. Nagda-dive dun sa wave. Kanya kota kami dito eh. You are my pill, I swallow it. Take me away to Neverland, where colors fade my disbelief and make me forget my memories. Rent a car you can't afford, put on a song that we both know. Let your hair out in the wind, put the pedal to the floor. Flame your light thick as smoke, put your broken rip-off wafers on. Doesn't matter if the sun goes down, we'll still be up, still be up. Don't care about the place we found, we'll still be up, still be up. We're in this together, we both fall down. Doesn't matter if the sun goes up, cause we will still be high when the lights out.